Okay, review tayo for our coming civil service exam and math problems po tayo dahil madami po ngayon itong lumalabas at tuturo ko sa inyo kung paano makuha yung sagot ng mabilisan. Dahil when it comes to exam, oras po ang ating kalabayo. Okay, so let's solve these two problems. Which number sentence is true? Okay, so dito, meron tayong mga sign na makikita itong sign na less than at greater than. So marami po yung pong nalilito dito. Okay. So dito, yung sign na less than and greater than, ang technique ko lang po dito kung saan nakaturo. Okay. Dito, yun yung less than. And of course, dito, vice versa lang. Okay. So yun po yung technique ko kung saan nakaturo ito. Okay. Yun po yung less than. At dito, decimal po yung mga choices po natin. Always remember na kung alin ang mas malapit po sa decimal, mas malaki. For example, 0.1, 0.2. Okay, mas malaki ang 0.1 kaysa doon sa 0.01. Therefore, 0.1 is greater than 0.01. Lagi niyong tatandaan kung alin ang mas malapit sa decimal, yun po yung mas malaki. Okay, so tignan po natin dito sa choices. Sa letter A, 0.34 is less than 0.034. Okay, therefore ito po ay mali. Kasi mas malaki po itong 0.34. Kaya nang sabi ko, kung alin po yung mas malapit sa decimal ay mas malaki. So, B tayo tingnan natin. 0.0034 is greater than 0.34. Therefore, mali po ito. Kasi, mas malaki po itong 0.34. Sa C naman tayo, 0.00034 is greater than 0.034. Okay, so mali din po yan dahil mas malaki po ito. Mas malapit po yung 0.03 kaysa dito, tatlo po yung 0. Therefore, ang tamang sagot po dito, itong letter D. Okay, 0.034 is greater than 0.0034. Mas malapit po sa decimal yung 0.034 kaysa dito sa 0.0034. Okay, lagi niyo pong tatandaan yung sign kung saan nakaturo ito, yun po yung less than. Okay, so number 2 naman tayo. Which of the following numbers is not between negative 0.02 and 1.02? Okay, para mas maintindihan po ninyo pag mga itong problem, ilagay po ninyo sa illustration. For example, ito po yung line between negative 0.02 hanggang 1.02. Okay, dito sa ating choices, pwede na po tayo mag-eliminate. Kasi dito, nasa gitna po yung 0. Therefore, itong 0, eliminate na po natin yan kasi nasa between sila. Ang hinahanap is not between, yung wala daw dito. Okay. So dito, pwede nyo natin eliminate ang letter D, 0.02. Why? Kasi yan po yung nandito. So kasama pa rin po siya dyan. So pagpipilan lang po ninyo itong A and B. Okay, and the answer here is very obvious, itong letter A. Bakit? Kasi papansin po ninyo, itong negative 0.15. Okay, itong susunod dito sa decimal is 1. Pero dito sa letter B is 0.015 na kasama pa dito sa negative 0.02 hanggang dito sa 1.02. Kasi itong letter A, okay, lampas na po yan, nandito na po sa dulo. Okay, ang hinahanap lang is not between negative 0.02 and 1.02. Okay, so yung letter B yan dito po iyan 0.15.
5 negative. So kasama pa rin po itong letter B. Okay, the answer here is itong letter A. I hope nasundan po ninyo and follow for more tips, updates, and tutorials for your coming exam. God bless!